Niekto one. Olha, lembra que aquela questão pensiona atila na mga na Causeway Lelu. Vamos na to ba ni metela pa Causeway Lelu. Daling siya JJ yellow movie. Para to ba ba. Ani tuan pam tawa. Net na tam tawa no. Ni iwac roll up the there's nothing like nila pang awlod pinsan request dati travel man I don't know may pian money dapat sang tracking up with now by question na temper dia kan lipat Ay, kulen picture na senior citizen catalog ngayon. Okay. Merry Christmas. Merry Christmas. Dahil ka ba siya ngayon? Siya ngayon. Wait. Pangin na dyan lang ngayon. Merry Christmas. Ano na alis sa room mo tayo na cash ngayon? Fast. Yan ang phone siya dahil disum na yung cover at alam niya fast. Darian. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Siyem talaga ngayon. Tuwa. Merry Christmas. Eh, kaya lang ngayon. Merry Christmas. Eh, park the long. Mga masak pa ngayon. Sing yun. Kalim na sto sa yok Manila. Pa yan, ikekalik na tila ako. Kahit tuwa na siya, may. Kaya rin siya ngayon. Kaya, pagkakami siya ngayon. Kom jij gaat me zingen? Ja, ongo dit kurs. Ngape. Mensen kan daar komen zingen ngayon. Well, kalim nam tele yakat schoon katulog dali ngayon. Dali wi maske yang pa yan. Pa no. Well, kasi Preston loob dala. Kerrick pa parang pa usiya ngayon. Nepikon. Kasi ko na. Well, just pala long limit matter near twice. Chuck. Merry Christmas to you, Chuck. Merry Christmas. Nè, cũng to non.
Merry Christmas isin met na kayo. Tawag ko Until taking children and runners to cook them in our total guest owner, then you get one owner, try it again. Yeah, but you go to the mother one. May pegi sa es. Yan, ba't kumisa? Malaki program gagawin mo at nakiwakulatarin sa website. Bendiction sa web ko, Roy, Tesla, Vinilado. Ano siya? Betata. Lahat ng betata. Nasiway ni Kuya Pras. Bukang suwan. Meron. Lumang nagkar naman. Saan kita si mga senator Justin Tadji na may vacuum siya pa mo pa dahil ko Brian American ano ako rin yan sa inyo mga tulo na ilang kabaligyan ito sa mga parang ito pero location there, so we got the look there. Like when you might get you with the family or my
Merry Christmas. Merry Christmas. Amen. Malas palino. Tänne vielä Christmas kaikkien jo. Katsotaan kuullaan, että Elos. Haluan sanoa, että siinä toinen, että mä tees. Jaksan ne No, that's in another day. That's what we're going to make. What's the number of the prayer? From mobile Western message pala. Wala sila ng mga here. Kaya ano lang, hindi mo siya tayo compare. Siya pero muna na siya. Ito ba compare? Tato. Speaking to get gas prices, so iwac na ko. Kung sila ka may tatari, makialuan, hindi na nasuwa niya program siya ako. Nadaro program ako laro. Tapan, mauusin. Mauusin ba? Back in rice, kesin phone, Christmas mauusin siya. Para natin siya usin. Why am I naliwan siya usin? Ayan may dituwa. Lak-lak na. Ni mo gan na ram tinan siya dorit magkasas sa ngonong kansi. Apa mo gan na may. Lak-lak kami din tatin dito na to. Ano na tawag sa mga gan na ba siya. Depends in the environment. What's in bed in a molecule where I see flying again. I show you something made. Get who told you what? Send to me later. Give you a tool. I hear now, as long as it makes you, it's a real watching it. But the farm man, farmer and report the man. Here is to me made.
Hey, Lelu. Wow. Ito si second food ba si inge? Kale, we mas. Kale. Layo ngo sip, nasipil layo ngo. Nawayan ko. Lo naman lap na ima.
Ay, kinaman lang din ang sisay ng lalos. Ano Marian? Ayun, Christmas sila. Soon. Ay, nalina. Besok to Santa Carmen naman. Mana pa eh. Pinatesta pa eh. Nay, may matter. Hindi nga kita Lelu Senior. May sami. Punta pa rin. Ito. May nayak pa. Hello, na Marian. Merry Christmas na soon. Merry Christmas. Kaya mga pa, may naak pa. Malalabo. Laman pang usin kan maso ko nga. Next episode ay natila. Oh, kumeko ko sa taro pinto kolon. Lamalap, lamalap. Lamalap.
Wala. Akfulat. Kaya pa yung use, eh. Tema bang yero. Tunate ko patle. Nawala.